Fridge, wala talaga. Ano ba? You like this? Got Ay! Good morning! Today is July 1. My God, ang bilis ng panahon. July 1 na agad. And, come here. Come here. Tingnan niyo siya. Come here. Maliwanag. Come. Look at her daw. Ito yung nabili ko sa Cotton On, na pareho sila ni Veronica. And gusto niya matchy kami. Magli-lipstick daw siya. So, pupunta ulit ako sa town kasi kukunin ko yung mga hindi ko nabili ka nung nag-grocery ako. Like yung mga panlaba, tapos yung toilet paper. Baba na ano, oh. Look. What? And habang hindi pa kayo pumupunta sa town, mag-ano muna tayo. Hinihintay ko pa kasi yung mga linode ko na mga damit. Naglaba ulit ako. And ayun, tutupiin ko ulit sila. Dito, ang routine ko guys, laba, tupi, laba, tupi. Parang everyday ko yan. Parang nasa routine na yan na everyday talaga, laba, tupi. So, habang hinihintay ko yung aking mga nilabhan, mag-ref tour tayo. Kasi alam ko, ang tagal-tagal yun na to request. 2 years ago pa ata. Basta, ilang taon yun na to request. Hindi pa ako nakakapag-ref tour. So, this time, mag-ref tour tayo kasi malusog ang ating ref. Kasi kaka-grocery lang natin ng isang araw. Si Holly pala, ando na siya. Nanonood na siya ng show niya. So, tara, let's do this guys. First time kong gawin tong mag-ref tour tayo. So, una makikita niyo dito sa harapan ng fridge namin ay ang mga yan. Ito yung fridge na Phonics na kay Kuya TJ pa na nagamit ni Sak saka ni Holly. And okay pa siya. Ayan. Ganyan siya. So, ginagamit to ni Holly ngayon. And kaya marami ng gas-gas ang aming ref dahil dito. At saka kung ano-ano pa. And meron na rin tong dent na ref namin guys. Kasi matagal na to kayo dyan. Siguro mga 15 years na sa kanya or more. So, ayan, may mga dent na yan. And, yeah, so, eto yung nasa newspaper si Kuya, yung natalo niya yung mga adults, kasama na ang daddy niya. So, andyan siya lagi. And, meron din picture dito si Kuya, Kuya TJ. Si Kuya TJ lang ang mayroon dito. Oh. And, magnetic na. Ayan, Washington, D.C. And, eto yung binanggit ni Kuya, kung maalala nyo nung tinulungan niya ako na ibaba yung mga pinamili ko. So, nung nag-grocery, ito yung sinasabi ni Kuya na award na nakuha niya sa school. Ito yung Success and Achievement Certificate awarded to Tyrone Howard for Courage, Excellence, blah, blah, blah. And then, yan. So, we are very proud kay Kuya kasi ilang beses na siya nakakuha nito. And nasa newsletter din siya. And ito yung mga sinalihan ni Kuya na tournament nitong nakarang na summer. So, ayan. Nilagay namin dyan. So, yeah, buksan na natin yung ating ref. So, andito ay si Holly. Etong ref namin, ref lang talaga siya. Wala siyang freezer. Pero yung freezer niya, ganito rin siya kalaki. Nakahiwalay siya. Nandun siya sa garage. So, buksan na natin, Baba. Are you ready? Yeah. Okay, come on. Come on, help Mama. So, ito yung ating ref, guys. So, ganyan ang itsura niya pag marami siyang laman. So, kunin natin yung people, Baba, so they can see it. And he has this. What's that? Okay. Yeah. So, umpisahan ko muna dito sa pinaka-top. Ito ay yung tinatawag na Lazy Susan. So, sa Kmart ko siya nabili. Ito sa Kmart ko to nabili. Gusto ko sana puti. Pero nung binili ko to, wala pa silang puti. Black lang. Pero parang meron na sila ngayon na nakikita ako doon pag pumunta ako. So, papalitan natin to one day and ipapadala ko to sa Philippines. So, ang mga nakalagay dito ay mga condiments. Yun na, Korean, bulgogi sauce, spicy na bulgogi, tapos non-spicy. Yung non-spicy is yung beef, tapos yung spicy is pork, tapos ito yung mustard paste, tapos ito yung Chinese na ginagamit ko pag nagmamarinate din ako ng meat, tapos strawberry jam, and meron tayo, ito yung tartar sauce. Tapos dito, ito ang hindi nawawala sa grocery ko. Pag nag-grocery ako ay yung sour cream. Yung sour cream, tapos etong thick cream. So, meron din tayo ditong pickles na dalawa yan. Kasi mahilig ako sa pickles. Tapos, meron tayong
Ito yung sun-dried tomatoes. Tapos mayonnaise. Jack. What? Water. Nagsasalita siya din dyan. Wait lang. Tapos, meron ako dun sa dulo na maliit na mayonnaise. Hindi ko alam kung bakit ko binuksan yan. Meron pa ako dito kasi konti na lang ata to. So, yan. And then, yung dito sa second, ito yung mga inumin. Meron tayong wine. Etong mga wine dito, guys, hindi ko yan iniinom. Not unless Moscato siya. Ito yung Moscato, pero hindi ko pa yan nabubuksan. Ito, ginagamit ko to pag nagluluto ako. Meron ako ditong white wine. Ayan. Tapos, meron akong red wine. And etong beer, hindi to sa amin, hindi to kay Jan kasi hindi naman umiinom si Jan. Ito ay yung mga tira-tira pag pumupunta dito yung mga inday, yung mga asawa nila ay umiinom ng beer. Siguro kilala ito or kay Dan. Not sure lang. Pero meron ito. Medyo marami to eh. Less than half na box. Meron ako. Pero konti na lang yung natira din kasi ginagamit ko rin to pag nagluluto ako. Yes guys. Naggagamit din ako ng beer pag nagluluto ako. Tapos ito yung tubig. And ito yung drink ni John. And another wine. Tapos ito yung strawberries. This time. Andito talaga siya. O, gusto niya wait, baba. Ito yung strawberries. Dito ko linagay. Tapos, ito yung favorite na sauce ni Jan sa salad. Ito yung tangy tomato. So, ito siya. Tapos, Doritos dip. Si Kuya lang ang kumakain yan. Ako din. Pero si Kuya, mostly si Kuya ang makakaubos nito. Ha? Doritos? Yes, no more Sari store. No more Doritos sa sari-sari store ni Mama. That is Dad's favorite. Ha? That is Dad's favorite. Okay. Di ba ang dalda? Tapos, We have to buy more. ano? So we Yung have to parang buy store natin, more. oh. Wait, Baba, can I do this first? Okay. Tapos, eto nabili ko to guys sa, marami nagtatanong sa akin kung saan ko raw nabili ang mga to. Meron din ako dito sa pantry, meron siyang iba-ibang size. Eto, pinaglalagyan ko to ng smiley frites at saka yung ham, pag nabuksan ko na yung ham. May ano siya, vacuum siya. Tama ba? Basta yan, meron siya, nasisealed niya talaga. As in, napipreserve niya yung food. Pupush mo lang siya, then push ulit pag gusto mo siyang isara. O, ayan, ganyan siya. And meron ako dito, nandito yung aking, yung tomato na pirino. Eto, masarap to na snack kasi matamis siya. So, diyan ko siya linagay. Balik natin to. Ito yung smiley frites ang laman niya. Pag naubos na pala yung smiley frites, ang pinapalit ko dyan ay yung ham. Pag nabuksan ko na siya. And dito naman, ito yung favorite part ni dyan dito sa ref. Kasi nandito yung mga chocolates. Ayan yung ating chocolate. So, mayroon tayong twirl, flake, tapos si Fredo. And ang favorite ng mga bata ay si Caramelo Koala. Ayan. And a fork. Si Froggy. And Snickers, M&M's. Hindi ko binili yung favorite ni Jan na coconut, yung Bounty. Hindi ko muna yung binili. Pero usually, meron din tayong Bounty dyan. But this time, wala. Tapos, dito naman yung mga yogurt. So, nandito yung mga yogurt ni Holly. And, eto, nabili ko rin to. Eto mga pinaglalagyan ko. Nabili ko to matagal na sa Kmart. Gustong gusto ko to kasi madali lang siya paglagyan at tanggalin. Pag ubos na siya, ayan, tatanggalin ko lang siya. Ganyan. Tapos may space na ako sa mga kung ano-ano man na tira-tira kong niluluto. Okay? Yes, we do have here apple. Then, merong mango na yogurt. Ito ang favorite ni Holly. Tapos, blueberries. Tapos, may banana to. Ayan, banana. So, ayan. So, madali lang siyang bunot. As well. Yes, bunot-bunutin kung gusto nila. What Ang daldal ng aking kasama. So, nandito yung butter. is this? That's bell pepper, Baba. Tapos, eto naman, nung nag-grocery ako, hindi ako nakabili ng eggs kasi wala yung eggs na gusto ko dun at saka wala na masyadong eggs dun. So, eto binili to ni Jan dito sa Friendly Grocer. So, ayan. Nabili ko rin to sa Kmart. Ang maganda dito, kasi, Mom, is this one? no, not yet, Baba. So, ayan. Mayroon siyang takip. And eto, last time, nagganyan siya guys kasi nung nagluluto ako, ewan ko kung anong nangyari, nailagay ko siya malapit doon, tapos ayan, nagganyan na siya, oh. Pero okay pa rin siya, nasasarapan naman siya. So, ganyan ang itsura niya. That is egg. Yes, itlog.
itlog. Yes, itlog. So, ibalik na natin. Tapos, meron siya ditong ganyan, oh. With egg. So, sa Kmart ko to nabili sa mga magtatanong dyan. So, dalawa yung binili ko niyan. Ayan. Another So, okay. Tapos na tayo dito. Dito naman tayo sa next. Dito naman yung mga Yakult. So, again, sa Kmart, ang kagandahan nito guys, kasi pag nahulog to, hindi agad siya, hindi siya yung plastic na, alam mo yun, ano siya, flexible to, oh. Kasi ilang beses ko na to na-drop din, hindi siya nabasag talaga, not unless yung talagang sobrang lakas ng pagkahulog at saka may laman, siguro mababasag. Nahulog ko siya nung wala siyang laman. So, matibay siya. Hindi siya yung tulad ng ibang plastic na pag nahulog talaga siya na nagkakaroon agad siya ng, alam mo yun, nagka-crack. Eto hindi. Kasi flexible siya, oh. Basta, hindi ko ma-explain kung ano. Basta maganda yung pagka-plastic niya. So, anyway, nandito. Mayroong iba-ibang sizes din nito, ha. Eto, diba? Maliit lang siyang square. And we have 4 base, guys. Yes. Ayan, maliit siyang square. This, that has 4 Ano ba? Ang daldal lang pa ano natin dito ng kasama natin. Tapos, eto naman, mahaba siya. This is red. Eto, mahaba siya. Ayan, yung Yakult. Ano to? 30 pieces to kasi per pack is 10 pieces yung laman. Last, nung dati, mayroong ano siya, mayroon siyang straw. This time, wala na. Yung mga bata, hinahanap nila yung straw. Yan, no straws. So, ayan. So, dito yung Yakult natin. Need to be like this. Hindi talaga siya tumitigil. Yes. Pag may straw daw, ganun daw ang pag-inom. So, I can do that. yep. Okay. So, tapos tayo dito. And eto yung favorite ni John na, what's this, Baba? Mousse. Moon. So, ayan. So, nabawasan na to ng siguro 3. So, ayan. Maliit din siyang size. Okay. And eto yung peaches. Inaano nila to, nilalagay nila to sa ice cream. So, ayan. Hindi pa to nabuksan ata. Kalalagay lang yata to ni Kuya. So, yan. And yung miso na soya bean paste. Tapos, etong stainless na to, linagay ko to dito para mayroon siyang, alam mo yun, mapaglagyan ko pa dito. Kasi malalim siya. Tapos, eto lang ang pwede kong ilagay kung wala eto. So, this time, pag linagyan ko siya nito, makakalagay tayo nito. Alam nyo ba? Yung parang, ano ba? Divider. So, divider siya, guys. So, na-extend din siya. Pwede siyang mahabaan. Ayan, o. Pwede siyang humaba kasi mayroon siya dyan na extension. Makakita ko sa inyo, ha? Pero hindi ko ilalabas. Makita ko lang sa inyo. This mom. Ayan, eto. So, ayan. Pinapasok lang eto. Diyan, tapos, wait, baby. Pinapasok lang yan. Kung gusto mo pa siyang habaan or paikliin, so, pwede mo siyang ilagay dito, dito, dito. O kaya, pag sobrang iksi, dito mo siya ilalagay. Pero kung gusto mo siyang pahabain, pwede siyang hanggang dito. Kasi, ini-insert lang yan. Nabili ko rin to sa Kmart. I like Kmart kasi parang nandun lahat ng gusto kong mga pang-organize. Hungry, guys. Oh, gutom na raw siya, guys. Do you want this? Yes, please. Kasi gusto niya pumunta ng Kmart. Kasi, That one. which one? Okay. Okay, put it back. Okay. Anong sasabihin? Yay. Thank you. So, yeah. Sa Kmart ko rin ito nabili and meron din ako nito sa mga ibang cabinets. Doon ata, tsaka doon. Meron ako niyan. Kasi malaking tulong siya pag ganito ba yung kataas. So, para may mailagay ka pa dito sa ibabaw niya. So, yan. So, eto yung eto mahaba naman to, katulad ng Yakult. So, dito siya. Eto yung Messy Monkey. Messy Monkeys. Before, ang gusto nila ay yung Moo. Pero ngayon, parang nagsawa na sila sa Moo. Ang gusto naman nila ay yung Messy Monkey. So, pag nagsawa na ulit sila dito, babalik sila sa Moo. So, mayroong strawberry, ang Messy Monkey. Eto, sa healthy option to mabibili. Hindi ata. Chocolate. Hindi ko lang alam. Basta, ayan. Messy Monkey. Hindi. Sa may mga long life na gatas ko pala ito nakuha. Pareha nung Moo kung saan di nakalagay yung Moo. So, meron chocolate. Ayan. A2 protein daw. So, meron siyang ganyan. Tapos, eto yung V8 na, eto talaga, healthy talaga to kasi 5 star siya. Rinate siya ng, health star. Rating is 5. So, mayroon siyang 5 star. I think so. Yes. Oh God, naubos mo na? Hindi pa ako tapos dito sa
re-ref store natin. Naubos mo na agad-agad yan, Baba. So, yan. So, meron tayo ditong breakfast. So, yan yung breakfast. Meron siyang 1 fruit and 1 vegetable per serving. So, yan. Tapos, eto naman, tropical. Ubos na yung ano, yung isa, yung pink. Raspberry ata yun. Tapos, eto naman is, yeah, tropical nga. So, maliit lang to. Maliit lang tong container na pinaglalagyan ko. Dito naman meron tayong, eto yung soya bean paste. Ayan, alam nyo naman ako, mahilig ako sa Korea. So, yung kung anong nakikita kong pagkain ng mga Koreana, sa K-drama, bumibili rin ako. Tapos, eto yung, ano to, yung hot pepper paste. So, ayan, meron tayo dyan. So, diba, tingnan nyo, oh. Maganda to, as in. So, meron tayo nyan dyan. And, dito na tayo sa isang layer. So, dito, meron din ulit na stainless. Eto, ilalagay ko to sa freezer. Dito ko linalagay yung mga tira kong or mga leftover na pagkain. Dito, eto talaga yung space para sa leftover. Tingnan nyo, nag-crack na to, guys. Oh. Pero hindi pa naman siya mababasag. So, yeah, dito ko linalagay yung mga leftover. And nagluto na ako ng silver side. Ayan yung silver side, yung tira kahagabi. Tapos may mashed potato. So, ayan yung laman dyan. Tapos, dito naman yung, ilalagay ko to sa freezer, baka mamaya or, yeah, mamaya, kasi okay pa naman siya dito sa, ano pa siya, sa July na ba ngayon, di ba? July 18 pa siya ma-expire. Pag dito mo lang siya linagay, okay lang siya dito na nakaganyan, kasi naka-vacuum siya. Same dito, naka-vacuum din siya. So, okay lang siya dito, mga siguro ilang days. Pero, ilalagay ko rin to sa freezer. Hindi ko pa yun nilalagay, kasi hahatiin ko yung isa dito, eto pala. Etong isa, eto yung belly. Pareho sila belly. Eto, i-slice ko siya para sa mga gisa-gisa o kaya pa nag-aadobo ako. Tapos, eto naman, pag nag-lechon belly ako. So, meron tayong dalawa. Tapos, dito yung carrots, hindi na siya nagkasya doon kung saan ninalagay yung mga vegetables. Same dito sa cauliflower. Dito ko rin muna sila linagay. Naka-plastic talaga sila, guys, kasi wala akong mapaglagyan ng container sa kanya. So, ganyan lang siya. Tapos, yung broccoli, dito naman tayo sa isa. Eto pala, same sa Kmart ko rin ito nabili. Dito ko linagay yung peach. So, eto yung peach. Tapos, eto yung bell pepper. Hindi na siya nagkasya dun sa kung saan linalagay mga vegetables. So, dito ko muna sila linagay. Tapos, nandito yung broccoli. And eto yung grapes. Tapos, tomatoes. And then, eto, nabili ko rin to sa Kmart. So, yan. Tapos, dito naman, yung mga vegetables. Ayan, mga vegetables. So, buksan natin. And, basag na rin to, guys. Oh, ayan. Oh, matagal na siyang basag, pero okay pa naman. So, eto, marami tayong vegetables. Eto, paborito to ng mga bata sa ginisa man or sa may sabaw. So, meron tayo ditong cabbage. Marami akong vegetables kasi di ba pumunta rin ako sa Asian store. Meron pa ako dyan na talong. Tapos, string beans. So, hindi ko na isa-isayin, guys. Basta marami yan. And, eto yung pumpkin. Tapos, eto yung beans na kabibili ko lang. Tapos, marami ako dito. Ang pinakamarami ko dito, guys, ay eto yung sili. Marami pa akong sili kasi may gagawin ako. Tapos, meron din ulit akong sili dito. Binili ko kahapon. Kahapon ba yun? Or basta nung nag-grocery ako. Tapos, meron akong pipino. Alam nyo ba si Sak? Gustong-gusto ni Sak ang pipino na may suka. Yung tulad sa atin, yung parang, alam nyo na yun, yung linalagyan natin ng suka, konting asukal, tapos, basta yun. Parang ensalada. So, yan. Tapos, basta marami tayong vegetables dyan. Tapos, meron akong not pipino. Upo. Ayan, magsasabaw ako one day. Upo, Baba. Upo. Say it. Upo. Upo. So, ayan yung ating free, lalagyan ng vegetables. Marami siyang vegetables. And, dito naman tayo sa may pintuan. The red grape. Yeah, pardon? Red grape. Yeah, that's the red grapes. Si Jan, ang favorite niyang grapes ay green. Pero wala akong nakita. So, okay ka na dyan, Baba? So, dito naman sa may pintuan ng ref, dito ko linalagay yung
cream cheese, tapos yung cooking butter. Meron akong iba-ibang cooking butter dito. Ito yung favorite ko na cooking butter. Ito yung Western Star. Ayan. Tapos, eto, nabili to ni Jan nung, di ba na, ilang buwan tayo na isolate. So, sa, ano to nabili ni Jan? Dito sa store namin, sa general store. So, yan. Meron, ano to? Salted yung nakuha ni Jan. Sabi ko sa kanya, unsalted. Wala raw na unsalted. So, salted yung nakuha niyang butter. Ito yung black and gold. Value, ano siya? Value everyday. So, mas mura to. Tapos, ito yung cream cheese. Tapos, meron akong parang Erin cheese. Yung cheddar. So, yan yung dito. Tapos, dito naman sa kabila, yung nagamit ko ng butter na, ano, yung binili rin ni Jan. Ayan. So, marami talaga akong butter, guys. Kasi, pag nagluluto ako, maki-butter din ako. Tapos, ito yung mozzarella cheese. Tapos, mayroon pa akong nag-iisang salted egg. Tapos, ito yung date na ano, diyan ko muna siya linagay. Dapat ilalagay ko siya dito sa ganitong container. Pero dito ko muna siya linagay. Tapos, ito yung sampalok na may buto. Ito, ginagamit ko to pag nauubusan ako ng sinigang mix. So, ito siya. And then, meron pa ako nitong isa, iba naman na mama ipakita ko sa inyo. So, siya yung aking katulong pag naubusan ako ng sinigang mix at gusto ng mga bata ng sinigang at saka ni Jan. So, yan ang ginagamit ko. Tapos, dito naman, dito talaga nakalagay originally yung eggs. Mayroon siyang, ano siya, mayroon siyang tray dyan na parang pinaglalagyan. Inalis ko yon kasi nga, meron na tayo nito. And mas marami akong nailalagay. So, inalis ko na yun. Ang linalagay ko na dito ay yung tofu. So, mahilig ako sa tofu. So, meron tayo ditong tofu. Yung ano to, yung firm na tofu. Kasi may soft tapos firm. Tama? Yes. Ayan. Tapos, to. Dito yung ham. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Pag binuksan ko na to, pinapaubos ko muna yung smiley frites. Pag naubos na yan, eto, nabubuksan ko. Tapos, eto naman ang ilalagay ko dyan. Para fresh pa rin siya. So, yun ang sinasabi ko. Para fresh lagi yung food. Maganda yan na container na yan. So, eto, meron ditong 4. Kasi pag binili mo siya, isang malaki siya. Tapos, ginupit-gupit ko lang. And, ayan, meron siyang 4 dyan. And, dito naman, hindi na nagkasya yung V8. Dito ko na linagay yung extra. Kasi puno pa yon. So, dito ko siya linagay. And, eto yung ube na namatay yung aking camera, hindi dahil na low bat. Namatay siya kasi pag mahaba na yung vlog, automatic talaga siyang namamatay. But anyway, eto yung ube na purple yam cake or yung parang ano sa atin, hopya. Ayan, hopya siya. Tapos, eto yung slice or square na cheese na Con Tasty. Ito yung nilalagay ko sa sandwich ng mga boys. Tapos, eto pala, dito ko rin nilalagay yung mga gamot ng mga bata. And yung vitamins nila, nasa room temperature lang. Nilalagay ko dun sa my pantry. Tapos, yung ano lang talaga nila to, yung parang paracetamol sa atin. Tapos, eto, dito ko nilalagay yung mga, ayan, yung measurement. Basta, ayan. Dito ko nilalagay. Marami yan, oh. Tapos, dito, sa Store Safe, wala naman akong nilalagay pa dyan. Minsan, naglalagay ako dyan na cheese. So, yan. So, this time, wala siyang laman. Then, dito, nandito yung ating favorite kong chocolate na fruit and nut. So, 5 yan. Kasi kabibili ko lang yan. Di pa siya nababawasan. Pero yung gatas, dito naman tayo. Yung gatas, guys, tinutubig nila yung gatas. Dito, pag wala ng laman, ang mga to, ang linalagay ko dito ay tubig. Meron akong lalagyan ng tubig. Mamaya ipakita ko sa inyo. Ito yung tropical na gustong-gusto namin ng mga bata. Tropical 8. So, ito yung isa na nasa parang fruit, dito ba? Nasa, tawag dito. Basta yan. So, mayroon din siyang ganito. Ito yung sa akin. Ito yung sa mga bata. Ito yung V8 na vegetable original. Hindi ko siya gusto, guys. Sobrang ano niya. Basta iba. Wala siyang tamis. Kundi asim. Basta, very ano siya. Siguro, pipikit ako or hindi ako hihingap. Kaya ko siyang inumin. Basta, ayan. Hindi ko pa siya masyadong nainom, oh. Once ko lang siya nainom and, yeah, hanggang dyan na lang siya. Pero, one day siguro, ubusin ko kasi sayang. Kasi healthy to, guys, oh. But, 4.5 lang to. 4.5 lang yung, ano niya, rate niya sa Health Star rating. Pero, dito sa, ano, sa V8 na tropical, 5 ang rate niya, oh. So, mas healthy to.
So, yun na nga. Yeah. So, ito yung gatas na. My favorite. Oh, tinutubig nila yung guys. Ito. Tapos, ito yung aking coconut water. Tapos, That is for you. yes, baby. Tapos, ito yung almond na organic na pag nagsicereal ako or nag-oat. Ito yung linalagay ko. Tapos, dito naman tayo sa isang layer. Isang layer talaga. For breeze. Yeah, so nandito yung ating parmesan cheese. Tapos, ito yung Japanese na season na What is this? citrus. Yes, baby. Ito yung mayonnaise ng Japan. I know. And ito yung Hershey's na syrup na strawberry, chocolate, tapos dressing sa mga salad. Tapos meron ako dito yung Thai na style. Ayan. And ito yun. Gumamit ako ng beer sa aking niluto. So, binuksan ko siya kasi konti lang naman yung... Dad. This is not for dad. Dad don't drink beer. So, konti lang yung nabas ko. So, binalik ko siya. Tapos, linagay ko ulit yung... Uncle Jay's. Only Uncle Jay's, yes. Asawa ni Melissa, uminom kasi ng beer every time na nandito rin siya. Pero dala niya yung beer niya. So, ayan, linagyan ko siya ng takip ulit. And ito, yung sa, alam niyo na guys, yung Korean. So, nung binili ko to, ang sabi ko, mas gusto ko sana yung nakikita ko sa mga Korean drama. Alam mo yun, nung pag pumapasok sila doon sa may tent, sa mga Korean drama, yung mga sa mga kalsada na pumapasok sila sa malaking tent, tapos umiinom sila ng ganito. Pero yung original, ang sabi ng babae, yung Korean na binilhan ko nito, kasi sa Korean store ko talaga to binili sa Adelaide. Ang sabi niya, eto lang muna daw itry ko kasi mas matapang raw yun. O, diba? So, hindi naman tayo ganun katapang. So, yung peach ang rinecommend niya sa akin. Meron pang iba-ibang flavor, pero ito yung rinecommend niya sa akin. So, hindi ko pa siya natatry. Pag natry ko na to, sasabihin ko sa inyo. Tapos, dito naman, ito na yung last. So, dito, andito yung ating, parang, ano, yung ano ba to? Yung sa atin? Yung seasoning din. Tapos, may tomato, ano to, yung Mang Tomas. Tapos, eto yung alamang, and eto rin, tulong din to sa, concentrated din siya na sampalok na ginagamit ko pag, tawag ng pag nagluluto ako ng sinigang, pag naubusan ako ng sinigang mix. So, eto yung sinasabi ko, aside dun sa, nandun sa taas. This is bawang sibuyas. What is that? Bawang. Bawang. Oh, yeah, that's bawang. So, eto yung fiesta, Barrio Fiesta na bagoong. Eto yung isa, yung walang timpla, yung maalat lang talaga siya. Tapos, mustard ulit, Is bawang. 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 So, etong bawang na to, This is bawang. yes, etong means na, Where's sibuyas? ang daldal niya. No sibuyas, baby. You need to buy one. Okay, so, etong means, guys, etong means na, tawag nito, Guys, ginagamit ko lang to pag emergency, pag wala na talaga akong garlic or cookie. pag kailangan lang talaga. So, kaya hindi pa yan masyadong bawas. Eto, ewan ko ba't dalawa yung nabuksan ko. Basta yan. I don't know why you have all of them on Ibalik natin yung, eto. Si Jan, hindi siya mahilig sa mga leftover ha. Pero pag, pag mga ang tawag nito, pag corned beef, gusto niya yan. That's my favorite. And then, sa mga like, pasta, yung mga lasagna, gusto niyan kasi mas malasa ang lasagna pag overnight na siya. And pag ano pa bang gusto? Pero hindi si Jan leftover. Ako minsan kasi kailangan, kasi sayang pag hindi naubos. So, yan na yung ating ref tour natin, guys. Sana ma-enjoy nyo tong ref tour natin. And thank you. Thank you so much. Right, Baba? Close the fridge na, Baba. Close. So, yun yung laman ng ating ref. And nakalimutan ko ipakita sa inyo yung ibabaw ng ref. Dito, sa ibabaw ng ref, may linagay ako ditong placemat. Huwag kayong mag-alala guys. Eto, hindi ito mainit na ref. Hindi tulad sa atin sa Philippines, parang init ng ref sa ibabaw tsaka likod. Eto, hindi siya mainit. Sandali, kapain ko nga. Hindi siya mainit kasi meron siya, linagyan ko siya ng placemat. So, anyway, eto yung mga nandito. Etong lalagyan na to. Nabili ko to sa IKEA. Etong dalawang to. And, ang mga nakalagay dyan ay yung mga medicine namin. Like, parang paracetamol tsaka yung pang-flu. Ayan, meron dyan. And, andito pa yung vitamins, guys. Na, yung naalala nyo, yung hindi ko gustong vitamins and hindi rin gusto ni Jan. So, nandyan lang siya. Tapos, meron tayong fish oil nandoon. And yung mga nakapatong na puti dyan na containers ay, ang mga laman yan ay gamit ko sa aking pag nagbe-bake ako ng cakes. Tapos, yung pang bento, marami ako niyan. Nandun siya sa taas.
Tapos, kung ano-ano pa, gamit dito sa kusina. So, yun guys. After how many years na rin-request nyo na mag-ref tour ako, finally nagawa na natin. And thank you sa paghihintay. Ilang taon nyo din kasi yan rin-request and finally nagawang ko na. So, i-end ko na tong vlog kasi feeling ko ang haba na ng ating pa-ref tour. Magsasampay ako after and alis kami ni Holly. So, siguro ihiwalay ko lang pag sobrang haba talaga nitong pa-ref tour natin. Kasi I can't have bread. Gusto niyang kumain ng bread. Nagugutom na siya. Ham. With ham and cheese. Oh, okay guys. Gagawin ko na. Not cheese. And, Ano? um, Ano? Fritz or ham? Fritz. Smiley Fritz. and Fritz. And cheese? No. What? And, Bilis. So, yeah. So, gagawin ko na siya ng sandwich, guys, kasi nagugutom na yung ating all-things solid. maybe just Smiley Fritz. Smiley Fritz. So, okay, guys. So, end ko na yung vlog. Thank you. And ham. Smiley Fritz and ham. No, just Smiley Fritz for now. So, yun na, guys. Thank you. Say thank you. Thank you, Thank you. guys. Please Please like, like, please please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Bye. Thank you, guys. Bye. Guys. I'm pissing. Bago ko gawin si Holly ng sandwich, nabanggit ko sa inyo na ipapakita ko sa inyo yung pinaglalagyan ko ng tubig. Ito yung pinaglalagyan ko ng tubig. Pag naubos na yung juice, ito yung linalagay ko doon. And nandito lang naman yung aming, ayan, yung tubig. Nandyan lang. And, ayan na siya, oh. Okay. Thank you, guys. Bye! Bye. Paradise, tell me who you see, 'cause I